colon cancer pala ay second cause of uh, cancer death sa US. At saka sa Pilipinas din, no? kumapangalawa sa lahat ng mga kaso ng mga cancer cases. So ang colon cancer ay saan nagsisimula? Uh, uh, nagsisimula ito sa isang maliit lang na polyps no at uh, ang polyps ay parang isang kuntil o isang bukol na maliit na maliit so you can just imagine no nan malignant siya pero through the years sa mga kinakain mo 90% kasi ng mga kinakain mo maling mga kinakain mo let's say mga processed meat ay lumalaki yung kuntil na yon hanggang sa ito ay maging malignant kaya nga, according to World Health Organization ng noong 2015, ang processed meat daw tulad ng hot dog, bacon, and spam, ito daw ay uh, may preservative na sodium nitrate na nakakakos ng colon cancer. So kung lagi kang kumakain nitong mga pagkain na to through the years, yung kuntil na yon ay nagiging yung maliit na bukol na yon ay nagiging malignant, lumalaki. So ano ang mga risk factors no, no, ng uh, colon cancer? Poor digestive function, katulad niyan na lagi kang hindi kamatunawan, yung lagi kang nagtitibi, pagka ikaw ay kinolos, no, ikaw ay marami kang polyps o marami kang maliliit na kuntil o bukol, meron kang tinatawag na inflammatory bowel disease. So yan ang mga risk factors, ano? o kaya eh, mahilig kang kumain ng meat, at uh, mga processed foods, ikaw ay heavy drinker ng alcohol, heavy smoker ka, at ito, may family history of colon cancer. Last but not the least, kung ikaw ay obese, ubod ka ng taba, o kaya ay may sedentary activity, katulad ng hindi ka nag-exercise, lagi kang nakaupo, may risk ka para magkaroon ng colon cancer. So, ang ibig sabihin nun, kung ikaw ay may sa mga sinabi natin risk factors for colon cancer kapag ikaw ay meron dalawa dito halimbawa ikaw obese o ikaw ay hindi nag uh, exercise high high risk ka na para magkaroon ng colon cancer kailangan ikaw ay magchange na ng lifestyle para hindi mauwi sa colon cancer kasi an ounce of prevention is better than a pound of cure. At uh, ang colon cancer ay pwede nang mangyari any age, any time. So kung bata ka pa lang, ikaw ay uh, kainan ng kain ng mga processed meat, definitely, ikaw ay kandidato. At uh, kung ikaw ay umidad ng 60 or 50 and above, diyan na naniningil ng mga sakit. no? So wala siyang symptoms in the beginning, but later on, pag malaki na, stage 4 na, doon mo lang mararamdaman na too late na pala. Ang early detection ng colon cancer ay manageable. Ito ay may greater chance mm. ng cure and recovery. Ito ang ating healthy colon at ito ang ating unhealthy colon. Ang colon or large intestine, ito ang nagpo-form ng dumi sa atin. So, ilalabas niya ang punaten natin o kaya yung mga undigested food ay kanyang iimbak sa ating colon. So, Imagine mo ang ating kolot ay 5 to 6 feet long, nagdodobol ng size, na kung ito ay lumalaki, maraming iimbak dito, ito ay pinagbabahayan ng trillions of bacteria, fungus and parasites, double its size, punong-puno, no? nagka-create ito ng acidic environment. Makikita mo, ubod ng dumi ang buong kapaligiran dahil puro garbage yan, puro basura ang iniimbak dyan. So, Uh, dahil ang acidic environment na na natin dahil inimbakan mo ng mga basura ay nagiging tirahan ng cancer. Kaya kapag hindi mo na-detect ano, ng early, no, para yung apoy na yan ay uh, kakalat na mabilis at uh, mahirap ng masupo. Ate na pwede mo ba kaming bigyan ng mga warning signs nitong colon cancer? Uh, ang first and foremost na warning sign ay pagbabago ng ating dumi. Yung consistency nga, minsan matigas, minsan malambot, minsan uh, tae ng tae, minsan hindi makalabas ang tae, at uh, minsan naman siya ay parang bloated na may naiiwan ng dumi, gusto niyang ilabas, hindi niya mailabas. So basically, may pagbabago sa bowel movement natin. At pag mo ang iyong inibestigahan mo, yung lumabas sa iyo na dumi ay uh, meron dugo sa school. At ang lumalabas na dumi sa atin ay pencil like or napakanaro narrow school. 'Di ba ang ating dumi ay dapat uh, malaki ano, pero ito nga ay dahil nga may bara, may bukol ay hindi makalabas ang ating dumi, kaya ito ay pencil-like na tinatawag. Of course, ah uh, na-mention ko na nga, may discomfort ka sa uh, parang yung may indigestion ka, may incomplete evacuation of stool, uh, of course, madali kang mapagod, wala kang ganang kumain, at uh, eto pa, pagka ikaw ay may sudden weight loss, matakot ka na. Anong dahilan yan? High risk ka possible na may colon cancer ka. Of course may anemia ka dahil nga may bleeding ano may dugo sa iyong stool at merong kang nakakapa na bukol sa iyong stomach. So hmm pag ikaw ay nakaranas na ng mga warning signals ng colon cancer, huwag ka nang magpatagal pa, ikaw ay kumonsulta na agad sa doktor, magpa-check up ka na. Ang unang screening na gagawin ng doktor ay colonoscopy para tignan niya ang kalagayan ng iyong colon para ma-check niya kung may bukol doon. At kung may nawatakpo ang bukol naman doon, tatlo lang ang choices mo pag ikaw sa doktor, ano? Surgery, chemo, at radiation. Wala kang ibang choice. Pero good news dito sa Tree of Life Healing and Weight Management Center, meron tayong alternative way, natural way to fight colon cancer. Dahil pagka na-detect natin, early detection, may high chance na malabanan natin ito through natural way. Masusupo natin yan through what? Switching to plant-based diet or lifestyle change dahil ang colon cancer is a lifestyle disease. Para ma-treat natin o malabanan natin ang colon cancer, kailangan agad-agad mag-change ka na ng lifestyle. Malalabanan natin ang sakit na colon cancer sa pamamagitan ng uh early stage ng hydrocolonics juicing therapy and plant based diet. Ano ang mga pagkain na dapat natin uh, ilalagay sa ating uh, plate no para malabanan ang colon cancer. Tinatawag na flaxseed. Pinapakilala natin ito yung mga healthy foods no. Tomatoes high in uh, lycopene to combat cancer mga fight may mga properties ito to fight cancer at uh, avocado, Meto, mataas ito sa glutathione. Ang glutathione ay tinitigil nila ang cancer growth. Garlic, no? makikita lang natin ito sa ating kitchen na ito pala ay uh, may alisin na uh, ang tinatanggal niya ang carcinogen. Kung tete ka lang nito ng three times a day, kaya mong labanan ang cancer na yan, colon cancer at um, beans and lentils red grapes red grapes at uh, ito ay may reservatol, anti-inflammatory ang berries alam natin mga strawberries raspberries blackberries no blueberries ito ay may flavonoids high in fiber, cancer-fighting yan, antioxidant yan. Ang carrots ay uh, lycopene, beta-carotene. Ito ay panglaban ng cancer. Walnuts, ito ay uh, meron nito bioactive compound na pumapatay din ng cancer at uh, cruciferous vegetables ano ano ito ay cabbage, broccoli, ato ay cauliflower na siyang merong a uh, cancer fighting properties beans and lentils nagprevent ito ng growth ng cancer So basically, ang mga na-mention ko na ito ay mga pagkain na pumapatay ng mga cancer, colon cancer cells sa colon cancer. At may compound na nag-generate -ge ng good cells, ini-increase niya ang immune, immune system mo. Basically, any plant-based diet will feed your health and starve colon cancer to death. So yaan. Pag ikaw nag-switch to plant-based diet, it will starve your colon cancer to death. And you will not be afraid. Na ang colon cancer mo ay magprogress. -pro so mm -hmm. remember this: if you switch to plant-based diet, you will not fear cancer anymore. Okay. Tabalik tara naman yan ati Mirna. Ano naman? Bagamat na banggit mo na kanina yung mga processed meat ano ang uh food na masama talaga at can cause cancer, kagaya ng colon cancer, ano yung mga kabaligtaran nito? Kung itong mga listahan natin kanina, yung mga nakaka-fight, eto naman, ano yung mga nakaka-cause na pagkain ng colon cancer? Kaya i mention natin lahat dito na huwag na huwag natin ilalagay sa ating pinggan itong mga the following, mga fried foods. Bakit? Ito ay taas sa carcinogens. Ito mga fried foods, mga manner of cooking. Pag ito ay sinunog mo o kaya frinay pr mo at sunog at saka ito ay uh, in overcook mo binlearn mo, greenil mo, ito ay naglalabas ng carcinogens na nakakakos ng colon cancer. Mga processed meat no, na mention naman natin na ito ay pagkain ng cancer sapagkat ito ay merong preservative, kaya ito ay na-preserve, napre hindi siya nasisira kahit na isang uh, ilang buwan mong ilagay sa refrigerator. No? Yung sodium, uh, sodium nitrate na preservative na inilalagay dito, mga additives, mga sugar, lahat para mapasarap siya ay cancer-causing food ito. High in carcinogen. Sugar, number one, top of the line ay tinatawag na pagkain ng cancer. Pagka ikaw ay meron ng, may suspect ka na na ikaw ay, o kaya ikaw ay na-diagnose na may colon cancer, dapat itigil na ang matatamis tulad ng cakes, pastries, mga ice cream, yung matatamis. Ay, alisin mo na yan sa mga listahan sa grocery uh, store na pupuntahan mo sapagkat hinding-hindi mo na yan bibilhin. At of course, ititigil mo na ang pag-inom ng uh, alcohol sapagkat ang heavy drinker na mention ko, high risk ka rin. Na, no? Of course, akala natin kung walang sugar, so therefore, pwede bang artificial sweeteners, yung mga sugar-free, tulad ng Equal or NutraSweet, ito ang end product ng artificial sweetener ay formaldehyde. Can you imagine na ito ay uh, pang embalsamo ng mga patay? Ang inilalagay dyan na compound or chemical. So, huwag na huwag tayong kakain yan o ilalagay, uh, ilalagay natin sa bibig natin. So, ano ang ipapalit natin? Stevia ang ating gagamitin. Soda, ito, one can of soda has 15 tablespoons of uh, sugar. At aside from the chemicals na makukuha natin sa soda, ito ay talagang magbigay sa iyo ng high risk para ikaw ay magkaroon ng colon cancer. So, yung iba hindi umiinom ng tubig, soda lang ng soda, nako, candidate na candidate ka talaga para magkaroon ng colon cancer. Mga white flour, ano-ano yung example ng white flour? Mga white bread, pastries, crackers na nabibili natin sa grocery stores. So ito ay i avoid natin. Nakakakos kasi ng constipation ang white flour. Therefore, kung hindi mailabas ang ating toxins, ito ay naiimbak sa kolon dahil nakakakos ng constipation. Of course, ano meron dito sa mga canned foods? May tinatawag na BPA a compound na naglilik sa mga kinakain natin, laman ng canned goods na yan. Uh, yung compound na yon na naglilik, colon cancer causing food. So, kailangan iiwasan din natin yan. At uh, yung mga dairy, meron nga akong isang pasyente dito na sabi niya, yun na lang iniinom ko, milk, kasi hindi ko na alam kung anong kakainin ko. Not knowing, ang dairy products pala ay bawal din. Dahil ito ay may animal protein na meron siyang hormonal causing inflammation na uh, nakakacause ng colon cancer MSG yan iiwasan natin yan mga tulad ng pampasarap sa ating pagkain kung hindi MSG magic sarap or whatever mga cubes no pampasarap talaga yon so iiwasan din natin yan dahil ito ay excite toxin na nagdudulot ng cell death at uh, resulting to colon cancer ang GMO, genetically modified organism, ito ay minobotify yung uh, substance na meron silang inilalagay sa mga pagkain upang ito ay hindi uh, mapeste, so hindi siya mamamatay. So yun ay pagkinain natin cancer-causing palaya. So iiwasan natin katulad ng uh, yung iba, sabi nila sweet corn o kaya yung iba mga tofu kaya kailangan iimbestigahan natin ang ating mga kinakain kung may GMO ito, genetically modified organism. So ngayon atin mira na i-discuss naman natin yung mga natural ways to fight colon cancer. Okay. So of course top of the line ang pag-change ng lifestyle tigilan ng paninigarilyo tigilan na rin ang pag-inom switch to plant-based diet uh, dapat no sugar no processed food no fat diet upang sa ganoon ma-survive natin o mapagtagumpayan natin malabanan natin ang colon cancer ang plant-based diet bakit ito ay high in fiber napapalabas niya ang karsinogen sa ating katawan. Hindi na i sa kolon. Na-mention ko rin kanina, lilinis ang iyong kolon dahil in 1 to 2 hours, I mean 3 to 4 hours pag ninuya mo, mafa-flush na lahat ang toxins. So, you starve cancer cells to death kapag hindi mo sila pinakain ng pagkain nila. Basically, anong pagkain ng cancer? Yun ay processed meat at asukal, matatamis. So, pag hindi mo na sila pinakain ng kanilang pagkain, sila ay nagugutom, you starve them to death. Okay. Uh, number three is vitamin C. Mega dose to na vitamin C. Hindi yun nabibili natin na 500 milligrams lang. At uh, yun ay 100 milligrams in one week. no So ito ay high dose infusion ito. Ito ang katumbas ng chemo talagang mapagtatagumpayan mo ang colon cancer kapag ikaw ay nagpa-infuse ng mega dose of vitamin C. Herbal medicine, na napatakuan lang sa ating uh, kitchen, like garlic, onion, ginger, turmeric, lahat ito ay meron tinatawag na anti-inflammatory compound. Ito ay may tinatawag na cancer-fighting properties na natatakuan lang natin sa ating uh, kitchen. Can you imagine? Ano? At uh, iba pang herbal medicine, recommended pa pain, yung uh, buto ng papaya o kaya eh, yung dahon ng papaya, guyabano leaves, hindi yung prutas, ano, leaves na ating pakukuluan, yung paragis na matatakuan lang mga damo-damo sa ating ligaw na damo, no? At chichirica or periwinkle, ito ang mga herbal medicine na pumapatay, lumalaban sa colon cancer. Ito ay 1,000 times stronger, cancer killer than chemo and radiation. Imagine, libreng-libre lang napupulot sa ating uh, bakuran ay makakapatay ng cancer cells kesa ikaw ay uh, mag-spend ng milyon para magkaroon ka ng chemo radiation surgery dito na tayo sa libreng gamutan. Ang mga supplements tulad ng vitamin E, vitamin B at saka B17, alam mo, ang cancer ay colon cancer is a B17 deficiency. Tulad nung unang panahon, yung scurvy maraming namamatay. Pero nung natakpuan nila na ang scurvy pala ay isang vitamin C deficiency, at nung na-discover nila yon at sila ay binibigyan na ng high dosage ng vitamin C, wala nang namamatay sa scurvy. So the same thing, kapag ikaw may cancer, kailangan magkaroon ka ng B17 supplementation upang mapagtagumpayan mo ang colon cancer. Ang vitamin E at vitamin D ay ganun din na strong supplements sila para mapigilan ang paggrow ng cancer at ito ay nagbibigay sa iyo ng high survival rate. So ano ang vitamin D? sa natural medicine ay magpaaraw before before 9 o'clock hanggang after 3 o'clock. Magpaaraw ka lang, lalabas na ang vitamin D, libre. Of course, meron tayong tinatawag na natural medicine na mention ko na, sunshine, 8 hours sleep, think positive, uh, mag-exercise tayo sapagkat nai-increase ang ating metabolism pag tayo ay nag-exercise. So therefore, ma ang mga toxins natin kasi i-increase ang circulation, no? Eight hours sleep, nagkakaroon ng chance ang filtering organ natin na kidney and liver para ito ay mag-function, makapag-filter well at makapag-recharge, regenerate kapag ikaw ay natutulog ng eight hours sleep, no? Uh, ang sunshine ay libre, no? Ito ay nature's most potent cancer uh, fighter. Wow! Can you imagine? Most potent. Ito ang pinakamatapang na panlaban sa colon cancer. So, of course, detox. Alam mo, kapag ikaw ay merong high risk ka na, na ikaw ay isang uh, candidate para magkaroon ng colon cancer, kailangan mapanatili mong malinis ang iyong colon sa pamamagitan ng hydrocolonics or kung nasa abroad ka, coffee enema. No? araw-araw 'yan. Ang coffee and yung, ang hydrocolonics naman may dosage dito. Uh 6 times lang in 10 days and then once a month na. So therefore, kailangan mapanatili nating malinis ang ating colon upang sa ganon Uh, hindi ka magkaroon ng colon cancer. However, kapag ikaw ay may colon cancer na bawal na ang hydrocolonics. So, amin um, siniswitch ang pagdidetox through juicing therapy. One to two hours, naka-flash na nga ang toxins. So, nananourish na nga na yung mga cells mo, micronutrients, superfood, phytochemicals, ay parang isang IV infusion na ipasok mo yung nutritional deficiency gawa ng colon cancer ay kanyang masusuplayan na at malalabanan na at uh, mai-increase na agad ang iyong immune system. So therefore, ito ay aming panlaban dito sa aming center uh, pag-treat namin the natural way ang juicing therapy. Last but not the least, usually ang mga nagkakaroon ng cancer ay meron nangyaring isang stressful uh, situation. May namatay, may nahiwalay any very stressful. So, kailangan i-avoid ia natin ito. Kailangan tayo ay matuto, magkaroon ng coping mechanism, matinding emotion ang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng colon cancer. Kailangan matutunan natin how to handle stress para tayo we will not fear to have colon cancer.